morning mga ka-online. Andito tayo ngayon sa barangay Bahay, Karamuan, Camarines. So ngayon magdi-deliver tayo sa barangay Puluan, Karamuan, Camarines. Actually, first time kong marinig yung barangay. Kaya excited ako na puntahan. Actually mga ka-online, hinanap ko sa mapping. Hindi ko makita yung barangay Puluan. Kaya nagtanong-tanong tayo dito kung saan yung way papunta dun sa lugar nila. Nagtanong-tanong tayo kung saan yung daan papunta sa barangay Puluan, Karamuan, Camarines. Yung kliyente natin mga ka-online is nasa Maynila. Itong in-order niya na Uratex phone is ipapadala niya sa kanyang mga magulang. Actually, hindi to alam ng kanyang mga magulang. Isosorpresa niya yung mga magulang niya dito sa barangay Puluan. Yung sabi ng kliyente natin, yung barangay Puluan is kabukiran. So yung mga mataas daw yung daanan, pero susubukan natin mga kawan. At tara, samahan niyo. So ito mga ka-online, binapagtas na natin yung papasok ng barangay Puluan, Karamuan, Camarines. So napakaliit ng daanan niya, parang one way lang siya. Queen size yung dala natin Uratex foam, kaya sigurado tayo na kapag may nakakasalubong tayo, gigilid tayo kasi halos sakop natin yung daanan. Yung papasok ng barangay Puluan mga ka-online is napaka-peaceful na lugar. Halos walang bahay. Ito, may mga part na hindi pa simentado. Sabi nung mga napagtanungan ko mga ka-online, ito daw yung Little Baguio ng Karamuan. Kasi nasa pinakatuktok na ito ng kabukiran ng Karamuan, Camarines. Ito dire-diretso yung biyahe natin. Manoy, saan pwedeng pasirin sa barangay Puluan? Saan ang agihan? Okay. Sige po. Salamat po. Salamat. Diretso na lang po. Sige po. Salamat po, Manoy. Salamat. Ingat po. Salamat. Medyo mahaba-haba pala yung hindi nasisemento dito. Ayun, sementado na ulit. Ayun mga ka-online, diretso na yung biyahe na. Ako, wow, mali. Meron pa palang hindi simentado dito sa bandang unahan. Boss, hindi pa simentado lahat to hanggang sa barangay Puluan? Okay po. Hanggang dyan lang para sa inutan. Sige po. Salamat. Parang nakakatakot bumiyahe dito mga ka-online kasi halos walang bahay papasok sa barangay Puluan. May nakasalubong tayo mga naglalakad, siguro galing to dun sa barangay, pero mahigit 10 minuto na tayong nag-drive. Medyo malayo-layo pa ata yung natin. Kasi sabi nila almost 20 minutes daw pag minutor.
medyo dahan-dahan lang yung biyahe natin kasi hindi natin kabisado yung daanan. Actually, marami tayong bangin na nadaanan. Sa liit pa naman ng kalsada, baka dumulas yung motor natin. Kaya dahan-dahan lang tayo. Ito na, paakyat na ng paakyat to mga ka-online. Halos ito na yung pinakatuktok ng kabukiran ng Karamuan, Camarines Sur. Ito ang lalim ng bangin na nadadaanan natin. Bukod sa napakalalim ng bangin, paliko-liko pa yung dinadaanan natin mga ka-online. Kaya kunting pagkakamali, baka sumemplang tayo, tatapon tayo sa napakalalim na bangin na ito sa gilid natin. Andito na tayo mga ka-online sa Barangay Puluan. Napaka-tahimik na lugar. Isang maliit na komunidad dito sa tuktok ng kabukiran ng Karamuan, Camarines Sur. Ayun mga ka-online, nandito na tayo sa Barangay Puluan, Karamuan, Camarines Sur. Ma'am, nag-order po ka ng Uratex foam? Pa-deliver po kayo ni Royol. Kaagong ka po ni Kagawad. Hindi mo kaming cellphone. Hindi sa'yo mga-deliver ako cellphone. Kaya kami mga-cellphone. Parehas ang meso sa nagkakuan na nag-ikay. Sabi mo ni Bibi. May Tulong na mo daw. Bakit po ito po gusto sa Kagawad po na. Kagawad ang Hindi sa'yo nag-order ka din. Yung cellphone. Kaya kami cellphone. Ano doon ini? Kaya ko na po kayo ibalik naman. Ang magpakakanti ko na na. Dito. Madla order ka. Kuya po isa lang nag-order talaga saan. Ang nagpakakanti. Yan Ano order na? Araman mo ko sa si pili po. Parang mali. Hindi mo kaming cellphone. May kong cellphone. Hindi mo kaming cellphone. Si Gilay po. Gilay. Iya po. Gilay. Igpa ano. Pag sabi niya kay Gilay.